Albay 2nd District Representative Joey Sarte Salceda sa Kongreso kan Pilipinas. Tudi sa GB. Madiskutir kan manlain-lain na programa, plano asin aktibidad kan tudi Congressional Office na may katuyuhan na makatabang sa pagpapalangkaw sa sosyo-ekonomikong kamugtakan kan namamanwaan. Tudi sa GB, bihikulo kan barangay asin namamanwaan na ipahayag ang sa indang mga inagrangay asin kahagadan na kaipuhan masimbagan kan mga nanunungdan. Tudi sa GB. Impormasyon, edukasyon, aksyon. Mga tugang marena, hapon pag-araray sa gabos ng mga parantabay kan Radyo DCGB. Webes po ngunyan. Mag-iriba ng mga kita sa gudyan alas 5 nin pagkahapon. Kaya mag-restorya kung ano po ang mga latest digdipo sa tuyang kapalibutan. Ang programang ini ito sendo sa karahayang buot kan opisina ni Albay 2nd District Congressman Joey Sarte Salceda. Ini po ang sendong amigo sa radyo, Edwin Taralda po. Mag-iriba-iba kita digdi sa programa ini kaya relax lang kamo dyan. Katawang dayan sa laro technical si Nems Flora, sa IT si Jerome Martinez, sa production department si Shiana May Leron. Kami po naglalaom na kamo nasa maray na kamugtakan ngunyan. Salamat kitang pasalamat Alanta day kita tinamaan kan habagat boda ni Karina. Sa kapos pong nakatutok sa Radyo DCGB, Transistor Radio, sa DCGB News Online, DCGB App, social media, YouTube, Facebook Live, asin iba pang SOCMED application. Maray na hapon tudi. Maray na hapon palantabi sa Congressional Office ni Kong Joey dyan sa may kagiriran kan Ninong Hotel. Rayaon dyan sa mga Dabarkadsta. Maray na hapon sa Albay o sa Legazpi, Daraga, Kamalig, Raporapo and Manito. Sa 1st District, Malinao, Tiwi, Tabaco City, Malilipot, Bakakay, Santo Domingo. Sa 3rd District, Ginobatan, Legao City, Uwas, Polangi, Libon, Piodoran, and Villar. Pati na sa ibang probinsya kan Kabikolan. And of course, sa enterong Pilipinas, boda sa enterong universe. Sige, so dire-diretso pagkitakan sa tuyang mga istorya digi po sa tuyang programa. Ayan. Kulibat ko palan, kumusta na so mga delegates digdi sa Prisaa National Games. Sagod na sana sa aga Sinda. Kumusta man ang sendong appreciation digdi sa Legazpi? Maray na pala nahapon palantabi sa pamilya Daseco diyan sa San Francisco, Legazpi City. Ayan. Kay Randolph asin sa bilog na pamilya. Ayan.
Naunabihan ko ni tabi, siyempre, haros tapos na. So, karawat. Maski na nga ni, dahil nagkooperar kimaray so panahon minsan minabagrat. Dahil mapiding suspender ron ang kawat. So mga nasa covered court, okay lang ito. So mga nasa field, kumusta? Ayan. So ibang mga delegates, tapos na kan kawat ninda, sige na, puro pasyar na ang pahit. At least, mga ipagngod, nakapuro pasyar lamang so ibang mga delegates sa mga magagayon na lugar. Digdi po sa tuyang syudad. And hopefully, di kitang maresabing mga bad comments or negative comments na kesyo arogaan, sana daiman lugod. Dakul pang mga darakulang events ang mangyayari digdi sa tuya, mga national convention or whatever, kung daisin na ma-impress sa tuya, makanos. Dapat so maray na hospitality ang itaota. We welcome you with open arms and open blank. Ayan. Dakula kung mga nagkairaling na mga delegates na sige nang ralakaw-lakaw after the game, maaling mo sa mga mall. So, true na sa ekonomiya, sa negosyo digdi sa tuya, siyempre, nadagdagan. Taan mga ini, namamarakalman. Kikon anong mga maray na pasalubong inda from Legazpi back home. And like manner, so ibang mga delegates and kadaklan kan mga delegates nagkakaraon sa mga food chain. Di dagdag income ito. Kaya mailing mo dyan sa mga malls, para no iyan. Igwa ka talaga ki perang mall. Haro, 2, 3, 4, 5. 5 malls. Di magayon baga. And hopefully, may bagong mall na bukas later dyan sa Albay District. Ongoing naman ang construction. Posti pa sana. Masay ka na. Ayan. So, magiging pag-araw kayo ni mga tugang because nabuboost ang ekonomiya and ang negosyo sa sarong lugar. Once na igwa kay mga darakulang pagtiripon. Dahil naman pag-aprovitsaran. May naisiyang kita. May nadakop na pickpocket sa jeep. Pag-araw kayo ni mga darakulang pagtiripon, nagkakigwaman ki operation sa mga mararaot na elementos. Yun nga nagsabit ang mga mando. Kung natatimingan sana, captured man sinda. So anyway, salamat na maritabi sa mga delegates from all over the country na nagdadigdi sa tuya. And sana mabalo nindo so mga magayon na memorya digdi sa Legazpi. So mga nagkaparasyaran nindo duma o digdi ipangistorya man nindo duman sa lugar nindo na sa araw kayo sa Legazpi. Nakaduman kami sa araw kayo mga lugar, mga magayon na lugar. Tapos ngaya nagkaraong kami sa araw kayo masiram ang pagkaon. Ayan. Bako na mauli ka duman sa lugar nindo, anbalon mo kamunduan. Tangaya arog niya kani sa nararaot an kamaadakan an imahin kan sarong lugar. Pag-araw kaya na
may mga maraot na experience sa sinda. Ano? Maski kita, magdumang kita sa ibang lugar, kung nabiktima ki mga mararaot na elementos, siyempre, daradara-taman pa uli yan. Duman sa lugar na ito, araw ka yan. Yo? Okay, sige. Bueno, ongoing on yan ang quarterfinals ngayon or semifinals sa men's basketball. Sa ibang mga events, di ba ako nakailing, para noon yan. Sabi ni Tata Nems, ang paborito niya daang ilingon, swimming, duman sa bio, tama niya ako. Siyempre, magilang ki swimming event. No di, pag duman ni Tata Nems sa bio, tapos na. O yan pa, beach volleyball. Sa Sawangan, Boda, digay sa UST campus. Duman sa, nailing ko tatanim sa FB, so, mga babae, so, kawat ninda sa, niya ako, tagnakulong ki mga kahoy. Ito pala, duman sa UST grounds, duman nag-beach volleyball. So, Sawangan, di ako nailing na, mga lalaki niya on digdi. Yan, okay. Sige. Makaabuton ko pa so next game dyan sa ICR. Makailing lamang kita. Semifinals na gayod. So, manggara na dyan sa kawat na yan, yung magturuparan sa finals. Kasi hapon nga ni, Puerto Sulaban, Western Visayas versus Bicol. And Bicol represented by Amando Cope College. Nag-tie sa regulation time. 75 all. 5 minutes extension. Duman na ibinuhos kan Bicol sa sendang abilidad. Ginana. Sukawat. Sabi kasi bagong aga, nagkawat girara sa quarter, guminana girara sa Bicol. Kontra siguro sa Ilocos. Ngunyan na hapon, may kawat naman sa semifinals na. Yan, bali apat na team iyan makarawat. Kung siya manggana dyan sa apat na yan, 2, iyo ang magbabalbalan sa finals sa agagayod. So remaining, na pareho pierde, magkakawat manggararay, battle for third. Tapos sa aga, patapos na ang karawat, may siguro closing ceremony naman sa aga kanayon. Kaya si iba, yan ang Sabado, oruli na. No di, sa mga arali sa aryong lugar, chances are, by Lansinda, then barko. Tadig di sa Legazpi, ang biyay paman sana, apwera kan Legazpi Manila, Legazpi Cebu. So mga taga Cebu, kung nakabuk mo niyan, pwede sinda. Pero sa mga taga ibang lugar, Northern Luzon, Ararayo, lalo na sa Mindanao. So, maano sinda, it's either na from Legazpi to Manila, via South Road, and Manila to Zamboanga, Dipolog, Davao, Iligan, o kung saan paman. So, iba man, mga taga-North, pwede man. Ngaya, pasiring sa Lawag, Tugigaraw, tapos, iba, Central Luzon, by land na sana. Pwede man by plane, sa Clark, gayod siya na maugpa. Ayan. Okay, sige. Kan nakaaging Lunes, so State of the Nation address ni Presidente Bongbong Marcos, ginibo bagano,
ano-ano yan ng more than an hour. So, sa iyang speech, we were there. Naimbitaran kita as guest. Obligado tatanemis na magbarong Tagalog. Gabos duman na mga nagralaog, nagpakabarong. Si babae, Pilipinyana. Ayan. Oni na sa konsuelo tatanems. Na ano lang kami, by land. Nag-South Road lang. So, biyahe. Dakol, makonsuelo pag South Road. May sadiri kang auto, anytime, pwede kang pumara. Boss, sabi mo sa driver, pwede tabi magpundungo nata. Jingle. Ayan. Taod-taod, pwede nga magpundo, tumakape, karapiya naman. Yugo-yugon mo yan. Tinayang minanggad na makaabot duman sa Gumaka, so udto na, mga 12:30 na kami nakaantos duman sa Gumaka, tamay masira mo bagay na kaunan, kakaon ka na yan tatanems, sa litas, pwerte yung magadaman an kuya na rin an kusido, na may anong puso, tapos an sabaw, so sabaw kanyog, puwerte. Ayan. Dumang kami ng urudto, puwerte mananggad. Tapos may kung ano pa naman ng mga panira. Travel naman. Parang Gumaka, pasirang siya Atimonan, medyo may duro distansya pa. Pero dahil naman kami apit duman sa, sa rest area duman. Diretsyo na. Ayan. Pag abot na tatanim sa parting Laguna ko dito, may mga checkpoint. Ayan. Obligado kang pumundo. Hindi pundo. So, van. Sabi kan police, Sir, saan po papunta? Sabi may, invited kami sa SONA, sa Congress. Sabi kan police, ano meron? Nag-urulo kami. Sinabi ng SONA, na sa malupit na apot. Ano po kayo? Anti-Marcos? Pangyayari. Hindi ko napano mo ito iyo sa apot siya mo ya. Anong iya ka mo? Anti-Marcos? Sabi mo, hindi. Media po kami. Ay, ganun ba? After several meters naman, iguana naman. Saan po papunta? Sabi mi ko na kung kung day pa magtiwala, irulos mi sa mga ID mi, pati so invitation. Tanangyarian sa muya, tatanems, nag-attend kami ki okasyon duman sa Camp Aguinaldo. Nagpakabarong man kami. Hindi after the event, pasirin kami sa mall. Dumang kami sa Irarom, sa parking area, sa underground. Dumang bagang parada kan mga auto. Pag abot mi duman, saranglian kami. Inarali mi, alangan man na malakaw-lakaw ka sa mall, nakabarong ka, nakapustura ka. Di nagsaranglian kami sa likod kan auto. Pangyayari. Paluwas na kami, binalandaran kami kay duwang MMDA, nakamotor. Kinat kami. Tapos siyempre, nailing sa CCTV, so mga, duwang, baka nga, puro kami may babae man. Sabi sa mga MMDA,
Saan ka galing? Sabi may, sa Camp Aguinaldo po. Nag-attend kami ng Gawad Kalasag awarding. Bakit sino ba kayo? Sabi may, mga taga-media po from Bicol. Rolwasan kami ka ID, kanya-kanya. Ano po ang mga ID namin, oh? Ganoon ba? Okay. In-escort pa kami paluwas. I see. Dito kayo daan po. May escort kaming duwang hagard kan MMDA paluwas. Pangyayari. Iyon na ito. Kinaagahan, Lunes, nag-aratab siya na kami. Mapagal na ang paglalaog naman sa Commonwealth Avenue, pano na mga nagpoprotesta. Nakahilera naman na kulunono na grupo. Nakataltag man naman sa mga police, Bureau of Fire Protection, gabos. Sa mga crowd control group. Itong palaog sa batasan, dahil na naman yan ang mga nagpoprotesta. Dati ka ito, paano ito sa may kagariran kan batasan, paano naman mga nagprotesta, tayo, siya ka to sa PNP chief, na tinugutan naman na magprotesta. Diyan siya na kamo dahil kamo diyan pwede na magpara-paribok. Ito may nagtuturugtog pa nga ni. Yan. Okay. So, madaling sabi, nangyari SONA, so pag-uuli naman mapagal. Mata nag-uura na. Aluyon makalaog van me na piglunadan. Tapig paenot, sumaruluwas. Nabanggi ang kami mo at sige na uran. Baka pa grabing uran. Nakaabot kami naman sa istaran me. Banggi na. Kinaagahan, nagdesisyon sa grupo na mauli na nga kita. Dene kita magrelimok-limok digdi nag-uuran. Dipisil na. Back to Legazpi. Yan. Makunsilo talaga pag yan ang may kanya-kanyang grupo. Taday ka mga turog sa biyahe, sige sanaan arambugan, urol na ka, kung ano dyan. Pagkahapon, grabe na subagrat. Iyo na ito, tapasirin na duman si Karina, muna sa abagat. Bakong binaha sa Metro Manila, ralampas sa bus, sa auto, Marikina River, grabe, sa mga barge duman, buminarangga sa tulay, so iba, lampas sa bubong sa tubig, tapos nag-arapaw pa sa tubig sa Lamesa Dam. Sabi nga ni kan iba, garo ngayang naotrosot Ondoy, bagyong Ondoy, naramdaman nindo sa bagyong Ondoy, na grabe ka to so baha man sa Metro Manila, no? May video baga ka ito na susarong pamilya sa Marikina River man ito, naglunad sana sa mga ragpa. Sa mga ragpa siya na naglunad, no? Lataw sinda. Pag-abot sa tulay, nawara. Nawara entero so miyembro kan pamilya. Hindi naman nagkakuro ito. Yan. Ano di? Sabi ugaring, ribo-ribo ng mga flood control project ang pinatindog, pinagibo, and yet, yain ito.
Saan ito o binuruktak na flood control project na ito? Iyan siya pigahanap. Kung napauno na kada bes ang Metro Manila pigbabaha. Nabotas, Marikina, Valenzuela, iyan mismong QC, Manila mismo, and iba pang mga lugar dyan. Matindi talaga. Ito, ano pa siya na, bako pa ito ang makusugo na bagyo. Si Karina, nasabayan kan habagat. Lumangani sa na Dagusan Ming Hotel. Ang pangkat to Manila Bay. Pero bako man sharing na yan ang minahampas ano nga rin kani ang mga ukol. Dayman. So, garon normal sa na. Tapag agi mi nga ni duman sa gumaka tatanems. So, dagat duman baga sa gilid. So, pabalyo sa Pulilio Island. Pagkamandara ko laon sa ukol. So, natural sana. Nag-agi kami duman udto. Ayan. Napapano. Kaya sa mga skyway dyan sa Metro Manila, iyo ang naging garahe kan mga auto. Suminarakat duman sa skyway, alang ka o bagay ito. Pero kung duman ka sa ground, ay sigurado ka. Lalantopan ka kitubig talaga. Iyan. Pangyayari. Maadal na naman ngunyan sa gobyerno. Kung papaano tangaya marasulbaran ang baha. Magkakigwa na naman kay clearing operation sa mga estero. Kato igwa na kay plano kayan. Narumduman ka to si Architect Palafox. May ginibo ng design siya. Day man pigkanigo. So, subway. Na pag normal times, pwede duman mag-aragi sa mga auto. Mag-truck man o kung ano. Pag makusugon ang uran, bawal duman na mag-agi, duman na pipaula sa tubig. Diretsong Manila Bay. Buda same pa man, Laguna de Bay, Dibay. Duman pipaurula. Di man ito inaprobaran gayod. Hindi ko napaw, no? Mag-iyon ka to sa design. Ngunyan, yun na naman ang pag-aadalan kung papaano na maremedyoan ang mga pagbabaha sa Metro Manila. Adalan na naman yan. And siyempre, pag inadala na yan, ma-implement, kwarta na naman na nakula ang Kaipuan. Yo? Okay. 35 minutos po makalampas ang alas 4, mabalik po kita. An oras hatod sa Indokang. Generica Drugstore. Damang-dama ang ginhawang generika. Para sa ginhawang damang-dama mo, visit your nearest Generica Drugstore. Liver Aid Silymarin Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Mahigos, makinabang, madali mandulukan. Dako lang napatunayan sa tuyang namatean. Nagpadagos ang serbisyo na pinunan. Pabuluson ang burabot, ni kauswakan. Serbisyong may puso dyan. J-E-S-A-P, Jazzy Jensap Salceda. Si J-E-S-A-P, Jazzy Jensap Salceda. Si J-E-S-A-P, Jazzy Jensap Salceda. Si J-E-S-A-P, Jazzy Jensap Salceda.
Yan si Jessup Salceda. Yan si Jessup Salceda. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan ni Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. Okay, sige. So, diretso pagkatakan sa tuyang mga istorya digdi sa 2D sa GB. Albay ahead. Angat ang lahat. Yan. Sa araw kaya ng mga okasyon SONA, di obligado mag-aratindir sa mga congressman, mga senador, mga miyembro kan diplomatic corps, and iba pa. That's why, ito nga nito, na sa mga guest, obligadong mag-barong. Sa mga babae, Pilipiniana. Ayan. Garo ka man siya nag-attendir kikasal. Pero nareparo ko duman tatanems, garong fashion show ang sistema. Pagarayunan naman nagkibado. Yugo-yugo nun. Dakulun ako nagkaaralan ng mga artista mula sa mga kongresista. Ang mga kariba, mga aki pa. Ayan. Bago SONA si Presidente Marcos, nakaampang me sinda Congressman na Joey Salceda, ako Bicol Congressman Saldico, ako Bicol Congressman Jill Bungalon, and AKB Executive Director Attorney Pido Garbin. Nganing, masabutan ta kung ano ang mga latest digdi sa tuya. Ang saro duman sa naunabiyan, Joshua Bino, na malamang naputulan ang aleko. Dalan sa utang. Yan. Ano? And iba pa. Pati na sa bida politika, naunabiyan duman. Yan. Dangugunta daw tabit tatanems kung ano ang mga issues and concerns digdi sa tuya, duman sa paagi nin press conference. Fight. Po na mga 15 pesos po ang presyo ng sa ordinaryong consumer. Pero more than the amount, dahil yun po yung taripang mawawala. Kaso parang bubukas yung merkado, and therefore mukhang mas bababa pa yan. Kaya nga tinatarget yung 29. Kaya ewan ko bakit naiiya pa sila ng Romualdez 29 pesos. Okay nga, di ba? 29. Pero para sa akin, yung total welfare gains ng mga consumers is 112 billion. Because of the net effect, pagbaba ng presyo, bubukas, magsishift ang supply curve, and therefore it will bring the prices down further. So that is the single biggest, and although it's still far, it's not it's closer, but it's still not yet 20 pesos. Ano po sir ang magiging formula para maibaba sa 29 pesos ang kilo ng bigas? May matitira na 15 billion, kasi dati ngayon 36 billion na ang kinikita natin. So yung 15 ay dapat gamitin talaga para sa logistics. Ang ibig sabihin ng logistics, sa buong Asia, ang mababa po ay Vietnam, 9% lang. Logistics
cost niya. Yung pagdara produkto ali po sa pag-harvest pasiring duman sa lamesa, from farm to fork to table. So basically, kailangan pag tinignan mo, meron ako ditong chart na pinakita po kay Chu Laurel. Kaya nga po, marami mangyayari sa Pantao kung saan mapupuno po yun ng mga transport and logistical, yung albay. Dahil yung centrality nun, na para mas lalong bumaba po ang transport cost. Lalo na ang inventory carrying cost, and storage cost, and transport cost. So, yung pag sinabay-sabay mo yan, plus better productivity naman po sa farmers dahil yung may 15 billion na kung saan pwedeng invest po sa irrigation, plus better cities. Kung pakituloy po yung sinasabi nyo kanina, single biggest what? Yung sinabi nyo kanina, single biggest what? Yung single biggest... Because, you said, I don't know, you are surprised? What's it? Ano yung pinaka... Yung statement nyo po na single biggest... Kayo ang nagsabi sa akin na ano yung pinakamalaki na hindi expectation, kundi kung ano pwede mangyari, kung anong makaka-apekto sa mga ordinary Pilipino. In other words, ang sonan to ay maalala dahil binaba po yung presyo ng bigas. Sa Bicol po, ano inaasahan na magiging ng presidente? Tulong sa Bicol. Alam mo, yung iba yung ang sona kasi may ang actually yan, ang page yan ganun kapal yung technical notes dyan Yung mga chairman natin, siyempre dahil ako ang tagahanap ng pera, siyempre yung pinakamalaking corn silo para po mas mura, mas madali po ang pagdala natin. Pangalawa, yung ating pong nilalaban po natin yung train mula sa India papunta mula Manila para matuloy na. Pangatlo, siyempre yung T5 na mula po sa Pagdilaw papunta po ng at ang pinapag-iusap namin na kung pwede yung pinaka-feasible mula si Pocot hanggang Legazpi. Yun ang unahin. So wag ka na magpakahirap dun sa Quirino Highway. So pwede naman tayo magkaroon po ng kumbaga modular approach. So doon tayo sa madali, which is really At syempre yung internationalization po ng Bicol International Airport. Hindi kami tumitigil na apat o ilan kami mga Bicolano dito na ma-internationalize po ang Bicol International Airport sa pamamagitan po na hopefully ng ONM or Operations and Management contract with the private sector. So, aside po yan kung ng legacy hospital na natin na ongoing ngayon. Well, Isaldi kasi yun 12 billion yun Isaldi. Kaya, ewan ko, pero ang isang bagay na para sa akin, yung loyalty ko kay Saldi, masasabi ko kung saan manggagaling. Dahil lang ako siya maglalagay ng 1.6 billion sa Aleco. Yun na nga. Ang ibig sabihin, maayos na natin yung mga transmission, subtrans, pati po yung mga stations, yung transmission, subtransmission, tapos po yung mga, stations? Substations. Bababa po yan, gaganda po ang serbisyo, mas willing na kayo magbayad. Kasi problema naman, ayaw yung magbayad dahil kiri-kiti. Sabi mo, nasisira ngayon sa plansa. So dahil ako mabayad, dahil lalo ako mabayad. But if you have a better service, what Aleco needs is 2.6 billion as Buksita explained to the chairman. Hopefully for this year that the chairman will put 1.6 billion. He has already put 500 million. But that's only for Kulyat, which is going to Pidoran. And the other one which is really going to the upland of Daraga and Daraga and Kamalig. So, mga upland areas doon. So, at least meron tayong mga areas kung saan dahil nahihirapan po ang meron po akong chart na ginawa ng staff ko na lalong lumala po yung Aleco simula na bitawan ng SMEC. Dumami lang yung utang, lalo pa sumama yung serbisyo.
So kasi, ang pinaka-problema tayo ang pinakaunang in-energize ni Marcos noong 1974 bilang isang pangako dahil kinuha niya sa atin yung tiwi ng walang paalam. So, para tayo sinuhulan. So, yung Albay, ano ba yan? 60 years na tayong energize. So, yung mga nakikita mo dyan ng mga pumuputok bigla. Yung mga substation na yan, mga 60 years old na po yan. Mga 60 years old po yan. Kasing tanda ko po yan. Single phase pa pati. Oh, yan. So, hindi po yan maayos hanggat hindi mo inaayos po yung mga physical infrastructure. Nung pagpasok sana yung SMEC, may final po sila na 680 million sa ERC, kaso hindi na-approve dahil may oppositor. Kasi nga ang opposition doon, dahil sabi ng SMEC, tataasan namin ng mga 80 centavos yata. Ngayon, ang pagpasok ng pera ng NIA, galing po sa equity, galing po sa national government. I think, alam mo, lahat tayo, visit na dyan eh. Kasi kahit sino sinisisi nyo na eh. Pero, aminin na natin na kung hindi natin lalagyan ng pera yan, hindi natin naayusin yung mga physical yan. Di ba? Pag hindi mo, ano yan eh, ang tawag dyan, pag hindi mo brasuhin ang asawa mo, sadyang mga ngaliwayan eh. Kailangan bantayan mo talaga. Hindi, joke. Ang ibig sabihin, ang ibig ko sabihin, and I will forever be grateful for that announcement made by wala akong doon kasi yung chopper ko ayaw maglanding talaga sa CBS. So, pero nakita ko sa notes at saka sa mga video na nangako siya na si Buksik, sabi, namingi ng 2.6. Sabi niya, kaya lang 1.6. Pwede na yun. Pero, so, ang matitira 1.3. 1.3. Okay lang, may 500 na, may 800 na lang. So, para sa akin, that will be a big, hopefully. Siyempre, ang isa pa yung July, sisimula na po yung hydrologic studies geologic studies natin between Cagaray and Batan to prove the feasibility of the bridge. That is also very important. Parang Albay, as if there is no island. So at least that idea, and you know that. Yeah, I know. You know that since 2007, I've been fighting for the 4-Island Summit, which meant that there is no such thing as island in Albay. There's just one. It's called the spatial integration ng Albay. Mga kailan yung ma-realize ko? Well, it takes time. Pero at least may 400 million na po yun. At saka siyempre pati yung Kilikao Bridge, may 257 million na. Tapos nangako ni Saldi na, alam mo sa dami kasi nasimula ni Saldi eh. Ngayon tatapusin niya ngayong taon lahat. Pati na po yung DRR dyan po sa BU para po merong katulad yung nangyari na pag maulan, di ba kapag pag-graduation, di ba? Kung kailan pa kami namigay ng payong, hindi naman kinailangan. So, mahirap talaga kung mga kuritas ang mga pangbulong mga lugad. Ang pangbulong lugad, surgery. So, we are at that breakout point in Albay, wherein the resources that are available will make a difference in the lives of the ordinary people of Albay. Okay, next. Go! Yung sabi mo kanina na India technology yung gagamitin na. Of course. Why India instead of going to Japan? This is modern, this is more high. Ang Japan kasi Japan sobrang technology is mahal. better than India. Sobrang mahal. Walang But the quality is in Japan, not Alin? in India. Yung real kasi bilis din, drums. 4 hours. May possibility kasi yung India. Marami na rin kasi gusto ng Japan ay mga roads, dams, bridges. So, yung mga nagdo-donate sa atin may kanya-kanya. Like France, ang gusto ibigay sa atin, submarines.
Wala, mapigilan ko. Yung South Korea, gusto ibigay sa atin aeroplano, ay, mga frigates. So, yung may kanya-kanyang binibenta yung mga countries na kanegosyo natin. Okay. I have two questions. One for you and Kung Salve. And yun, It's about politics. for 3 years, what are the milestone? The milestone provided under the Marcos administration in the Philippines, specifically in the region. Anong Pang-pageant. Pang-pageant yun kung Where are we? Where is the Philippines Alam under mo, Marcos administration? tanungin mo na lang yung pumipila sa MAIP. Ewan ko, hindi ba milestone yun? Jesus Maria Joseph, bilyon-bilyon na hindi mo masasabi na may katiting na talaga napupunta sa pasyente. Ewan ko, lahat ng ospital, saan nagsimula ang MAIP in private hospitals? In Bicol, under Marcos. Ako, every year, I'm putting about, Saudi, ang laki. 600 ewan ko, 600 billion yan, 600 million yata ako, yata mga 300 million. So almost 1 billion a year for the past 3 years in free MAIP. Yung ibang hospital magaling, pinapatungan para wala nang last wala lang. Okay, last one question. Kung Salve, this year, ano ang priority ng Congress and Marcos administration for development of the country? Tuloy na yun, sinasabi ko palagi, hindi ko baka ma-mention isa sa una. nabasa mo na kasi. Legacy on the housing. No, kailangan, kasi yun lang naman, dapat yung magbibigay natin diretso kayo, what's in it for me. Dapat mababang pabahay. So, yan is inaano ulit natin kasi panahon ng tatay nga nagawa yun, tapos nakalimutan ng lahat na naging presidente yung legacy yan. So the low cost na pabahay na with subsidized interest. Number 2 is yung food security, na maging self-sufficient ulit tayo sa bigas, na mababang bigas. So hopefully makakuha na natin yung 29, sabi nga ni Secretary Mas Laurel magaling ka na sa akin. the other day. Palibasa na basa Sabi mo nga ni Secretary Laurel na sabi niya, kakapush niya sa amin ng 29 kasi gusto niya, totoo lang, 36 lang sana, sabi niya, sanayin ng Filipino, but mas magandang pa rin yung 29. So hopefully yung 29 natin magawa na natin, which is ginagawa na through contract farming. Yung contract farming, buti sinasunod tayo nung pinakiusapan natin si Administrator Glenn, kaya sa lahat ng interview niya laging nagpapasalamat sa Kongreso, sa ating Speaker na na-realize yung contract farming. We allocated 3.4 billion. Then the other night pinupropose ko kay Secretary Chu na another 10 billion hopefully for dams, for the contract farming. Yung sa dam and sa infrastructure ng irrigation is around 40 billion, then 350 billion on the convergence and the flood control. Pumayag lahat na congressman for the first time na i-allocate or i-divert sa, instead may tapon na sa dagat, i-diretso sa food security kaysa naman mapupunta lang, matatapon lang to. So number 3 is the legacy on hospitals, which is from the sa Bicol sa health, and of course yung socialized na kailangan natin, sabi ni Kong MAIP, sa BRT stage lang, sa BRMC 1.2 billion ang linagay natin ng MAIP. Medical assistance, only tayo doon. Then sa lahat ng private hospital, lahat yan meron allocation, meron si Kong, so combine, imagine if we combine those allocation, super laki po ng sa Naga, ganun din sa national hospitals and specialty hospitals. We have around 7 building na infrastructure na gagawin sa BRMC. 4 na yung ongoing, inauguration na yung halfway house.
Kaya ng modern din ngayon sa Bicol University, tapusin na natin yun kasi na pabayaan, no? Hindi, ano, so hopefully matapos na natin within 2 years. Then yung sa Aleco nga na ano, ang nakakatakot ngayon yung sa Aleco is I heard yesterday minute si administrator, no, minute kagad natin kahit Sunday, minute natin kagad si admin Almeda. Ang worry niya ngayon is puputulan, medyo nakakatahan yung magandang news, hindi nakakabayad na naman si Aleco, we're delayed. So ayaw niya nga sanang sabi niya, ayaw ko muna nga yan, pero kahit na mayroon tayo for infra, hindi na naman nakakabayad. So that's another crisis that hopefully maayos, no? So kasi negative ang Aleco, no? Magkano po sir ang utang, sir? Hindi ko nakuha yung numbers pero malaki na naman daw ang utang. Kailan daw 2 billion ang Hani Almeda. So, kailan daw puputulan? Nagbabanta na namang puputulan because of the non-payment, no? Oo nga, kailan Dahil daw? nga wala pang ano, pero pinapa-hold. Nakikiusap siya na wag muna, wag. Pero sabi ng Aleco, effective na ang collection efficiency. Hindi, nandun ko yung ano, di ba? Sinabing negative, di ba? Negative. Because of the system loss. Yeah, system loss 7%. 45 million a month, yun, 19 million losses. So, kung mapaayos natin ng maaga, mas pa-positive, no? So, yan ang, hindi nag-iisip siya kung, may pinag-usapan ko pa. Yan. So, ay sa ba 700 million lang hinihingi, binigyan na natin. Hindi mo inayos, di ako tatakbo. Unang-una, hindi naman to yung parang sabog na mga intervention. There is a whole because there will be radical changes in Pantao where PESA has already declared about 80 hectares there for us the third, only the third public investment zone of PESA. And they will declare that I think in August. So, pati si Chu, Laurel, and PTA will join na magkaroon ng international fish port ang buong Pantao. So, pwede mag-landing yung mga barko ng travel fishing. So, pwede. So, alam ko pero kayo kilala nyo ako eh. Alala nyo yung binigay ko muna yung Aleco sa Napo. Di ba kumita ng 800 million? Ewan ko, sino nandito? Nandito pa ba kayo? Alala mo yun? Kaso problema, nung minamani sa Napo ko, minaldas din, di ba? So binalik natin sa board. Inabutan naman ng pag-akyat. Tapos pabalik-balik na lang. So ngayon, hopefully that with the powers, our powers, we can put a structural solution to Aleco. Because otherwise, we cannot industrialize on time. Unlanders, bako dapat yung sa Naga. Ang SNR, bako yung dapat sa Naga. Dapat sa Legazpi. Pero dahil sa kuryente Diyan na yaw na sundo. Day masa. Okay, last na si Pagkam sa politics, sa Akala ko ba, project? Isama na natin, ano yung nakikita natin perspective for the tandem ng Joey Salceda at saka sa Aleco? In Albay, ano bang issues makikita natin? Well, AKB is still at the top in terms of may bagong number 3, but ang liit naman ng mga margins. So there are sure 3 seats anyway, so he doesn't need me. Under the new Pulse Asia, it's here. It's ARC-CIS, 4Ps, ARC-CIS, and then it's and then the next ones are very Hindi ko lang yung sinabi ko sa staff. We expect
super landslide votes. Oh my goodness. They have 20,000 votes compared sa 500. Sa Albay siguro mo 350,000. About 250,000. We have a survey from PALS. 10% lang ang pinaghatian ng dalawang mga kalaban ni Globe. It's around 90%. So, Bakit second district, tapos na rin. Pressure ako. Sa first district, mukhang tapos na rin. Sa third, konti na lang. Super tapos Well, na. there, we have an alliance for development, for progress. Jill for the first district. Then of course Tito for the second district. Si Adrian the third. And for Legazpi of course is Mayor. How about you? How about you? And then you. Sabihin na lang. Itong hinihintay ng mga Tagalog. And you? And you? And Official announcement. To be frank, Okay. pagpugulan ni Saldi sa appointment ko sa kabinete dahil mag-governor ako sa Yan. Yes. It's a yes. It's a yes. No, that's the answer. Pagpugulan ni Saldi sa appointment ko sa kabinete. Pipugulan. So nagpapugol ka, sir? Pagpugulan. Pagpugulan. Okay. So, And Si you're Saldi, running ang for... appointment ko sa kabinete, tananing Saldi ako magdala. Okay, yun. very So, it's a good. yes for Albay. So you're running for Pagpugulan. 2025. Parang artista. Legazpi. Latest po, sir. Latest for Legazpi daw. Romaldez Hall. Tara na po. Latest for Legazpi daw. Ako ng mga kichipe. Okay. So, yan po. Takol pa ko tanang kaputan dumano di oras na sa mga congressman magduman sa plenaryo ta anytime maabot si Presidente Marcos. Kaya duman natapos siya na sa press con. Pero may mga darakulang istorya duman na pigunabiyan sa mga kaoron me. Okay? Okay. Salamat po! Thank you. Sa Sabado naman tabi kita mag-uror istorya. Okay. Sige po, salamat kasi ng pagantabay. Sa indung nadangog ang programa